February 15 ngayon, Saturday. Lalabas daw kami. Magla-lunch kami sa labas, tapos mamamalingke. As usual, ganyan ang buhay namin every weekends. Tiyo? Nah, I need to stretch. Dito. Dali ko muna kayo dyan. Para may resort na kayong lugar. Dito ka na. Sige, habang nag-isip kayo ng order eh. Tapos doon na. Where's the remote? Yan, dito kami sa Filipino store. Yes. Yung fish and chips. Pwede pero yung half lang yung Hindi pa share, hindi ko ano. Kare-kare. It's hot in here. Andito kami ngayon sa Hamilton. Bago siyang playground. Andito, pagkagaling namin doon sa pag-lunch, ito, nagyaya ang mga bata dyan. Ayan. Andun yung apo ko sa taas. Tapos andun naman si Muset. Wana, ang oras dito is 1:30 na. Yan. Ito, bago tong playground na to. Yan. Punta ako ng CR. Titingnan ko ang CR kung maganda. Okay lang ang CR, medyo malinis din. Tsaka ang kagandahan dito kasi kumpleto sila, may hand wash, may marami ang toilet paper. Ay. Ayun sila oh. Andito kami ngayon sa school, mamamali. Friday ngayon. Every Friday sinasamahan na namin itong si Bulinggit, itong bunso, para mag-school kunwari, para lang maging masanay siya sa mga bata. Ayan na, ayan si bunso. Nakabag na rin, may dalawin niyang baon. Every Friday kasi assembly ng mga lahat ng student, may mga award din pa for the week.
Ayan, magiging room nito. Nitong ni Bulinggit. Ayan dyan, oh. Pero pupuntahan muna na, samahan muna namin si Kuya dito sa Assembly Hall. Sa kapinto. Tapos, kasi ang open yan is 9 o'clock pa. Ayan. Ayan na si Cass. Papunta na sila sa assembly. Ay, mainom na na. Iinom daw siya. Oh, see? Gusto lang maglaro. Oh, let's go. Here. We meet here. Here, let's night. Dito kami magpapatay ng oras para naman sa school hour nito. Yung school naman ni Kerry, mga 1.5 hours. Tapos, pag alis namin, pag-uwi, hindi pa kami uwi. Tutuloy kami sa mag-grocery kasi nag-grocery itong anak ko. Every weekend. Kasi may trabaho siyang from Monday to Thursday. Ngayon, Friday, Saturday, Sunday, wala siyang work. Ayan, wiwi muna siya. Wiwi muna to kasi mag-i-school siya. Ang ganda. Okay din naman mga school dito kasi may mga iwanan ng bike tsaka ng mga scooter. Ayan naman ang pool. Every Friday may swimming lessons si Cass. Dito kasi obligado ang mga student na matutong mag-swim, I mean. Yan ang may sumpong naman. Kasi itong batang ito, gusto niya siya magpa-flash, siya lahat, kahit hindi niya pa kaya. Ngayon pagka hindi nasunod, ayan, ganyan yan. Yung building naman na yan, yan naman yung mga dinadalahan ng mga student na maagang papasok. Kasi ang mga parents maagang pupunta sa work. Yan, iiwanan nila dyan. Saka yung tapos na ng school, na hindi pa masusundo, dyan iniiwan ng mga bata. Yan, papunta na rin sa room niya. Ayan, nakikilaro din ako. Nakikilaro na rin ako dito sa bata. Nagawa daw kami ng pizza. Look at that. Ayan, tapos na kami. Pauwi na kami. Ayan, ang mga na rin activity kasi nakikipag-usap na siya sa mga bata. Kami pa konti-konti. Nga lang, medyo mahihain pa. Mahihain pa tong baby namin. Ayan, gutom pa pala, oh. Nagkuhan din sila doon, nagkainan. Share. Pero, gutom pa pala, yan, oh. Papunta na kami sa parking. Mag-grocery kami. Init. Yan, paalis na kami. Punta na kami ng grocery. School. See you next week. School. Ayan, nandito na kami. Kakain muna kami dyan. Kain muna kami ng lunch kasi 11:30 na siguro. Kaya bago kami mamamalengke, kakain muna kami dito na Japanese food.
next time naman. Bye-bye.